anim na at walumpot isa hanggang piton daan. Wala siyang paraan para makatakas. Ano ang gagawin niya ngayon? Uupo ba siya at hihintayin ang kanyang hindi may iwasang kapalaran? Biglang may bumbilya sa ulo niya. Tama, dala ko pa ang dragon pill. Napasapo si John sa kanyang noo sa bigla ang pagkaunawa habang inaalala ang dragon pill na ginawa niya kamakailan. With that, mabilis niyang nilabas ang isa sa mga table tas at nilunok iyon. Sa parehong oras, natagpuan ni na Morgan at Johnny ang kanilang lokasyon at nagkatawang tao sa harap ni John. Isang kislap ng malisya ang sumilay sa mga mata ni John habang ang kanyang tingin ay bumagsak kina Johnny at Morgan, tahimik na naghihintay na magkabisa ang Dragon Peel. Sa tulong ng Dragon Peel, ang enerhiya sa loob niya ay nagising, at pansamantala siyang nakapag-level up mula sa initial foundation phase hanggang sa intermediate foundation phase. Ang Intermediate Foundation phase ng Sage Arts ay tinutumba sa peak supreme state ng martial arts. John, iingat ka sa likod mo. Biglang sumigaw si Snow dahil sa takot. Sa susunod na segundo, naramdaman ni John ang isang surge ng totoong enerhiya na mabilis na patungo sa kanya mula sa likuran. Umikot pala si Daniel sa likod ni John ang hindi niya nalalaman at ngayon ay tinambangan siya mula sa likuran. Gaanong kasuklam-suklam? Nabura ang kulay sa mukha ni John sa realisasyong ito. Ang kanyang atensyon ay nasa Morgan at Johnny sa lahat ng oras na ito, at hindi niya inasahan na may isang tao na tambangan sa kanya mula sa likod at sa gayon, hindi siya nakabantay. Sa huling posibleng sandali, bumangga ang katawan ni Snow sa katawan ni John, itinulak siya palayo sa atake ni Daniel. Kumalabog sa isang nakabibinging bitek, lumipad ang buong katawan ni Snow habang dinadala ng kanyang balikat ang bigat ng pag-atake ni Daniel, na nagpalipad sa kanya patungo sa isang malaki at makapal na puno. Hinawakan ni John si Snow nang madikit ang katawan nito sa makapal na puno ng kahoy at pilit na inaali sa kanya ang natitirang tunay na enerhiya ni Daniel para hindi na ito masugitan sa pangalawang pagkakataon. Kumalabog Isang ungol sa sakit ang pinakawalan ni Snow nang bumagsak siya sa lupa at nagluha ng subo ng dugo sa short ni John. Snow, okay ka lang. Please be okay, ibinaba ni John ang ulo para titigan ang babaeng nasa braso niya, nanginginig ang boses sa takot. Kinuha ni Snow ang suntok para sa kanya, at dahil nasa advanced innate state lang siya, walang alinlangan na mamamatay siya kapag nahuli siya ng pag-atake sa alinman sa kanyang mahahalagang organ. Sa sandaling ito, si John ay nangangamba sa takot na mangyari ito. Ayos lang ako. Napahawak ako sa balikat ko, kaya ayos lang ako, kasing putla ng isang papel ang buong mukha ni Snow. Hindi lamang nabali ang kanyang balikat ng pag ni Daniel, nagdulot pa ito ng ilang panloob na pinsala mula sa pagtama, ngunit sa kabutihang palad, wala sa kanyang mahahalagang organo ang nasugatan at wala siya sa agarang panganib na nagbabanta sa buhay. Ang sarap pakinggan! Pakiramdam ni John ay parang may natanggal sa kanyang balikat. John, masyadong makapangyarihan ang mga taong ito, wala kang kalaban-laban sa kanila. Mangyaring tumakas. Huwag kang manatili dito para sa akin. Galit na sabi ni Snow na pinipigilan ang matinding sakit sa kanyang balikat. Alam niya na natamo lang ni John ang Advanced Supreme State, samantalang ang dalawa sa kanilang mga kalaban ay nasa parehong antas ng isa pa ay nasa Peak Supreme State. Madali nilang madaig si John at kung hindi siya makakatakas habang kaya niya, siya ay magderones na masakit na kamatayan. Si Morgan, Johnny, at Daniel ay magpapatuloy sa pag-atake kay John nang marinig nila ito. Natigilan sila sa kanilang mga pag-atake ng sabay-sabay at nagpatuloy na palibutan muli si John na epektibong humaharang sa lahat ng mga landas ng pagtakas. 682 Pagkatapos ng lahat, kahit na natamo ni John ang advanced na Supreme State, madali pa rin nilang magagapi siya at mapipigilan siyang makatakas. Takasan. Hinding-hindi ko gagawin iyon. Huwag kang mag-alala, Snow, nasaktan kanila at babayaran ko sila. Sabi ni John, may kumislap na mali siya sa kanyang mga mata. Sa palagay ni John, ang kanyang mga kaibigan at pamilya ay pinakamamahal sa kanya, at hinding-hindi niya hahayaang masakta ng sino man ang kahit isang buhok sa kanilang katawan. Kaibigan niya si Snow, at dinanas niya ang mga pinsalang ito para protektahan siya, kaya may isip na lang ng isa ang galit na naramdaman ni John dito. Ito ang unang pagkakataon na nakaramdam siya ng matinding galit mula nang manahin niya ang kapangyarihan ng mga lobo. Huwag kang tanga, John. Ang tatlong ito ay malamang na mga master martial artist na ipinadala ng Northern King para patayin tayo, at kung tatakas ka at ipaalam ito sa tatay ko, hindi sila mga ngahas na saktan ako, paliwanag ni Snow, na naiinis. Siya ay hindi sapat na makapangyarihan at hindi posibleng makatakas kasama si John. Sa kabilang banda, mas malaki ang chance ni John na makatakas kung abandonahin siya nito dahil nasa advanced supreme state na siya. Kung si John ay matagumpay na nakatakas, ang Northern King ay hindi maglalakas loob na saktan siya sa gastos ng pagtawid sa Southern King. Gayunpaman, lingid sa kanyang kaalaman, ang kanilang tatlong kalaban ay hindi pinadala ng Northern King. Huwag mong subukang baguhin ang isip ko, Snow. Hinding hindi kita iiwan dito ng patay. Determinado na sabi ni John. Siya, tulad ni Snow, ay kumbinsido na ang tatlong lalaking nakamaskara ay mga subordinate ni Harold. Ngayong nainom na niya ang dragon pill, mas malakas na siya kaysa sa orihinal, at magagawa niyang ipagtanggol ang sarili laban sa kanilang tatlo kung hindi si Harold mismo ang lumalaban, syempre. Kung si Harold ay isa sa mga lalaking nakamaskara, hindi kailanman magkakaroon ng pagkakataon si John laban sa kanya, kahit na uminom siya ng dragon pill pagkatapos ng lahat, si Harold ay nasa kalagitnaan na upang maabot ang semi-overlord state at higit na nalampasan ng sinuman. Sa makatuwid, handa si John na tumaya na hindi ito si Harold. Ikaw, lubos na natarante si Snow dito. Wala siyang ibang gusto kundi ibuka ang ulo ni John para tingnan kung gumagana ba ang utak nito. Gayunpaman, sa kabilang banda, hindi niya maiwasang madamay ng bahagya sa katapatan ni John. Inilagay ni John si Snow sa damuhan at malamig na tinitigan si Daniel. Itinuro niya ang lalaking nakamaskara at walang awa na sinabi sa kanyang mukha, sisimulan ko na sa iyo. Sinaktan mo si Snow, at babayaran kita ng doble para dyan. Dahil doon, ibinalik niya ang kanyang kamao at nagpakawala ng galit ng kapangyarihan kay Daniel. Sobrang halaga mo ang iyong sarili, Quat. Mumisi si Daniel at sumugod kay John. Alam niyang natamo ni John ang advanced supreme state, samantalang siya ay halos nasa peak supreme state, at siya ay mas makapangyarihan kaysa kay John. Hindi magkakaroon ng pagkakataon si John laban sa kanya. Ibinahagi niya ang bawat huling onsa ng kanyang enerhiya sa loob ng kanyang suntok na nagbabalak na patayin si John minsan at para sa lahat. John, hindi, napasigaw si Snow dahil sa takot habang bumabalot sa mukha niya ang kawalan ng pag-asa. Alam niyang dehado si John sa ganitong sitwasyon. Higit pa rito, nasugatan lang siya mula sa kanilang unang pagtatagpo at katangahan ni John na igiit ang paghihiganti. Hindi niya kailangang maging isang rocket scientist para malaman na si John ay naliligaw dito. Sop! Anong idiot? Tinitigan ni Morgan at Johnny si John na may masamang tingin. Sa gayon, sinimulan nilang ihanda ang kanilang sarili para sa susunod na pagsulong. Tatambangan nila si John mula sa likod sa sandaling matalo siya ni Daniel at lamp point siya ng isang beses at para sa lahat. 683. Kumalabog. Sa isang malakas na kalabog, isang nakagigimbal na eksena ang lumitaw sa kanilang mga mata ang nahulog ay hindi man lang si John, kundi si Daniel. Snap! Isang malakas na kaluskos ang umalingaungaw sa kakahuyan habang ang buong braso ni Daniel ay naputol sa kalahati, at sa pag-ungol sa sakit, ang buong katawan niya ay itinulak palabas mula sa epekto ng pag-atake ni John. Kumain ka na! Tumalon si John sa hangin habang naglulunsad siya ng pangalawang pag-atake, sa pagkakataong ito ay dir-diretso ito patungo sa dibdib ni Daniel. Nangako siyang babayaran siya ng doble para sa pananakit kay Snow, at mananatili siya sa kanyang salita. Kinilabutan si Daniel dito. Sa kabutihang palad, malapit na niyang maabot ang Peak Supreme State, kaya nagawa niyang iwasan ang pag-atake ni John sa huling minuto na nakaiwas sa mampinsalang nagbabanta sa buhay. Sa kabila nito, gayon paman, nakuha pa rin niya ang natitirang suntok mula sa pag-atake ni John na nasa gitna ng kanyang dibdib. Tumalsik si Daniel at tumalsik ang dalawang subo ng dugo, ang kanyang katawan ay malakas na humahampas sa puno sa likod niya at bumagsak sa lupa sa isang gusot na bantan. Isang malakas na kaluskos ang naganap ng ang puno na nataman ni Daniel ay nawala ng pantungan at bumagsak na nagdala ng ulap ng alikabok sa buong kagubatan. Paanong nangyari te? Parehong si Morgan at Johnny ay lubos na natigilan dito. Ang snow ay pareho. Niminsan ay hindi nila akalain na hindi lang kaya ni John natalunin si Daniel kundi masaktan pa siya ng husto. Ito ay hindi kapanipaniwala. Morgan at Johnny ay lubos na nabigla. Alam nilang pareho na malapit ng makamit ni Daniel ang peak supreme state at ang kakayahan ni John natalunin si Daniel ay nangangahulugan na ang kanyang kapangyarihan ay higit na nahihigitin ng peak supreme state. Marahil ay minamaliit ni Daniel ang kanyang kalaban o marahil ay nagpakawala si John ng isang nakatagong kapangyarihan sa loob niya dahil sa desperasyon, ngunit sa alinmang paraan, halos hindi siya nakatakas sa dalisay na swerte. Nagpalitan ng tingin si na Morgan at Johnny. Wala silang maiisip na ibang paliwanag para sa biglaang pagliko ng mga pangyayari maliban sa swerte. Walang pakialam si John dito. Balak niyang ituloy si Daniel, ngunit dahil may dalawa pa siyang kalaban na nanunood sa kanya, nagbago ang isip niya at nagpasya na lang naharapin sila, sa takot na mapahamak nila si Snow bago siya bumalik. Ikaw na. Lumingon si John at pinalis ang malamig na tingin sa mukha ni Morgan. Huwag mong purihin ang sarili mo, John. Maswerte ka lang, yun lang. Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano ang pakiramdam na harapin ng isang miyembro ng kaharian ng Supreme Masters. Nanunuya si Morgan, tiwala na si John ay miyembro lamang ng Advanced Supreme State at madali niyang ma -abuten. Tumigil ka na sa pagsasalita at simulan mong gawin. Mumisi si John. Sa tulong ng Dragon Peel, pansamantalang niyang natamo ang Peak Supreme State. Hindi lang iyon, ngunit alam niya na walang sino man ang makakalaban sa kanyang Signature Double Attack. Hanggat hindi nabot ng kanyang kalaban ang Semi-Overlord State, wala siyang dapat ipag-alala. Well, dahil may death wish ka, I'll gladly grant it for you. Kunin mo ito. Si Morgan ay nagpakawala ng isang sigaw habang siya ay nagpakawala ng isang surge ng enerhiya na dumirecho sa dibdib ni John. Kunin ito sa pagdating nito. Isang tawa ang pinakawalan ni John habang sumusugod siya kay Morgan na inilalabas ang lahat ng kanyang enerhiya sa kanyang nakataas na kamao. 6 na at 84, kahit na hindi inisip ni John na napakalakas ng kanyang kalaban na naabot ang semi-overlord state, hindi pa rin siya ng ahas na maliitin. Ang isa sa kanila ay miyembro ng kaharian ng Supreme Masters, samantalang ang isa ay isang advanced Supreme State. Alam ni John na hindi sila malulutas kung magtutulungan sila laban sa kanya. Limitado naman si John dahil kailangan niyang protektahan si Snow sa parehong oras, kung hahayaan niya ang kanyang pagbabantay kahit isang segundo, madaling madaig siya ng kanyang kalaban. Ang kasalukuyang sitwasyon ay naglagay sa kanya sa isang matinding disbentaha, at kailangan niyang tapusin ito sa lalong madaling panahon, lalo na kung isa sa alang-alang na minamaliit pa rin nila ang tunay na lawak ng kanyang kapangyarihan ito ang perpektong sandali para mag-atake. Kunin mo ito! Sumili ang isang kislap ng malisya sa mga mata ni Morgan. Siya ay kumbinsido na siya ay malayong mas malakas kaysa kay John at sa makatuwid ay nag-channel ng mas maraming enerhiya sa kanyang mga pag-atake na nagbabalak na baliin ang braso ni John tulad ng ginawa niya kay Daniel. Gayunpaman, lingid sa kaalaman ni Morgan, ito ang hinihintay ni John. John, mag-ingat ka, nawala ang kulay sa mukha ni Snow. Alam niya na natamo ni John ang advanced na Supreme State, samantalang ang kanilang kalaban ay nakamit ang peak Supreme State. Kung ang dalawa sa kanila ay dumating sa bawat isa sa pamamagitan ng puwersa, John ay hindi magkakaroon ng pagkakataon laban sa kanya sa lahat. Sa makatuwid, labis na nag-alala si Snow dito, kaya't ang kanyang puso ay tila lumukso sa kanyang lalamunan. Si Johnny naman ay nag-aalangan habang pinagmamasdan ang eksenang lumaganap sa kanyang harapan. Nag-iisip siya kung dapat niyang tulungan si Morgan. Matapos masaksihan ang ginawa ni John kay Daniel, hindi niya maiwasang isipin na ang lawak ng kapangyarihan ni John ay hindi ang orihinal na iniisip nila. Malamang na hindi lang siya sa Advanced Supreme State at sinasabi sa kanya ng kanyang bituka na dapat niyang tulungan si Morgan kung sakaling may mangyari. Ngunit sa parehong oras, nag-aalala si Johnny na kung sasali siya sa labanan, walang ibang makakapijal kay John at Snow sa pag-alis, at madali silang makakatakas. Hindi bale na, siya ang pinakamahusay sa mga pinakamahusay, at gaano man kahusay ang sinanay ni John, hindi siya maaaring maging kapareha ni Mr. Fields. Bakit pa ako mag-aalala? Pagkatapos ng ilang maingat na pagmumuni-muni, sa wakas ay nagpa si Johnny na manampalataya sa mga kakayahan ni Morgan at inilipat ang kanyang mga yapak, naghahanda sa pag-atake mula sa likuran ni John. Sa isang banda, ito ay upang pigilan si na John at Snow na makatakas, at sa kabilang banda, ang posisyon na ito ay nagpapahintulot sa kanya na magpatuloy sa pag-atake kay John kapag siya ay natalo ni Morgan. Gayunpaman, ang desisyon niyang ito ang naging turning point sa kanilang labanan. Kumalabog Ginamit ni John ang kanyang espiritwal na enerhiya upang harangan ang pagkakasala ni Morgan, pagkatapos, nang nakilala si Morgan ay lubos na naubos, ibinalik niya ang enerhiya sa kanya at naglunsad ng pangalawang pag-atake, nagpakawala ng isa pang pagdagsa ng kapangyarihan na maaaring makilala ng isa bilang kabilang sa peak acquired state patungo sa dibdib ni Morgan. Paanong nangyari te? Natigilan si Morgan dito. Hindi niya akalain, kahit na sa kanyang pinakamaligaw na panaginip, na hindi lamang mahahadlangan ni John ang kanyang pag-atake ngunit kahit na magpatuloy sa pag-atake kahit na siya ay naubos na ng lahat ng lakas. Madaling matalo ni Morgan ang isang tao na may peak acquired state na kasing dali ng pagbagsak ng isang bug, ngunit ngayon, dahil siya ay lubos na naubos, hindi man lang niya ito matakbo o makaiwas. Wala siyang ibang magawa kundi panoorin sa walang imek na katahimikan habang ang tunay na enerhiya ni John ay bumagsak ng husto sa gitna ng kanyang dibdib. Dumura si Morgan ng isang subo ng dugo habang ang kanyang buong katawan ay inilunsad pa atras mula sa impact. Sa kabutiyang palad, siya ay isang lubos na sinanay na martial artist at ang isang pag-atake mula sa peak acquired state ay hindi nakagawa ng malaking pinsala sa kanya. Gayunpaman, inilatag nito ang batayan para sa isang perpektong pangalawang pag-atake. 685 Kunin mo ito! Mumisi si John at tumalon sa hangin, inilunsad ang kanyang kamao kay Morgan. Habang siya ay itinutulak pa rin sa himpapawid, walang angkla para sa Morgan na kumapit, at sa gayon ay maaari lamang niyang ilabas ang halos kalahati ng kanyang karaniwang mga kakayahan. Nagpakawala siya ng kalahating pusong suntok sa dibdib ni John sa pagtatangkang gambolain si John at pilitin itong sumuko sa paghabol sa kanya. Gayunpaman, ayaw sumuko ni John na bayaran ang kanyang mga umaatake para sa kanilang mga kasalanan. Naiwasan niya ang atake ni Morgan ngunit hindi nagpatinag sa sumunod niyang suntok. Naku, lumubog ang puso ni Morgan sa pagkaunawang ito. Gayunpaman, sa kabila nito, ang mga taon ng pagsasanay sa martial arts ay nagpapahintulot sa kanya na iwasan ang pag-atake ni John sa huling posibleng segundo, at ang enerhiya ni John ay hindi dama po sa kritikal na lugar. Snap! Sa isang malakas na kaluskos, ang suntok ni John ay dama po sa balikat ni Morgan, nabali ang kanyang scapula at pinalipad si Morgan sa hangin. Sa parehong sandali, si John ay tinamaan, bagaman makitid, sa pamamagitan ng pag-atake ni Morgan, at siya ay paatras na paatras mula sa pagkakabunggo ng siya ay lumapag sa lupa. Nawala ang kulay sa kanyang mukha, at isang patak ng dugo ang lumabas sa sulok ng bibig ni John. Ito ay malinaw na sa isang pagtatangka upang pailay Morgan ngayon, ang kanyang sariling katawan kinuha tol mula sa pinakawalan enerhiya. Sa kabutiang palad ay dumanas lamang ng mga menor de edad na pinsala, samantalang si Morgan, sa kabilang banda, ay nabali ang kanyang scapula, na naging epektibong naging walang silbi ang isa sa kanyang mga braso. Hindi ito maaaring totoo. Parehong si Johnny at Snow ay lubos na natigilan dito. Maging si Daniel ay baka sa kanyang mukha ang pagtataka ng makita niya ito. Alam nilang tatlo na si John ay nasa Advanced Supreme State, samantalang si Morgan ay nasa Peak Innate State, ngunit matagumpay na nasakop at natalo ni John ang isang taong mas makapangyarihan kaysa sa kanya. Ito ay walang kulang sa isang himala. Hindi nila maniniwalang totoo ito kung hindi nila ito nasaksihan ng kanilang mga mata. Paanong nangyari te? Ungol ni Morgan sa kawalan ng pag-asa habang pilit na inaalis ang sarili sa lupa hawak ang belang balikat. Sa sandaling ito, sa wakas ay napagtanto niya ang tunay na lawak ng kapangyarihan ni John, malamang na ang lalaking ito ay nasa peak supreme state, at kung isasalang-alang niya ang pagkatalo niya sa kanya ng ganoon kadali, malamang na malapit na siyang makamit ang semi-overlord state. Napahanga na si Morgan ng malaman na natamo ni John ang mataas na kataas-taasang estado sa murang edad, kaya ngayon, may isip ng isa ang kanyang pagkabigla ng mapagtanto na ang lalaking ito ay higit na makapangyarihan kaysa sa inaasahan niya. Kunin mo ulit ito. Nag-aalala si John na baka atakihin siya muli ni Morgan at Johnny, kaya mabilis siyang tumayo at naglunsad ng pangatlong pag-atake na nagpadala ng panibagong lakas sa paraan ni Morgan. Hanggat naalis niya si Morgan, ang tanging taong natitira ay ang tao sa Advanced Supreme State at wala na siyang dapat ipag-alala. Mga daga Isang madilim na ekspresyon ang bumalatay sa mukha ni Morgan. Ngayon na ang isa sa kanyang mga braso ay lubusang napilayan, hindi na siya maaaring magkaroon ng pagkakataon laban kay John. Sa kabila nito, hindi siya naglakas loob na manatili at sa halip ay nagpabalik-balik sa pagtatangkang makaiwa sa atake ni John. Gayon paman, tila sinusundan siya ng enerhiya ni John saan man siya magpunta at tila hindi niya ito maiiwasan kahit gaano pa niya ito kapilas subukan. May isip na lang ng isa kung ano ang mangyayari kapag nawala na siya ng bantay. Bigla na lang nawala ng malay si Johnny. Anim na anim. Siya ay sumuko sa pagsisikap na harangan ang kanilang landa sa pagtakas at sa halip ay sumugod kay John na nagnanais na tulungan si Morgan na talunin siya. Gayunpaman, sa pag-iisip na pagtanto niya na napakalakas ni John na kahit na magsanib sanhi sila ni Morgan sa labanan, hindi ito magiging garantisadong tagumpay. Dahil doon, damobol siya pabalik at sa halip ay sumugod kay Snow. Ikaw ay kasuklam-suklam na tusok. Napasigaw si John sa pagkadismaya dahil wala siyang ibang magagawa kundi ang sumuko sa pag-atake kay Morgan. Umikot-ikot siya at nagpakawala ng lakas ng loob kay Johnny. Si Johnny, na nasaksihan ang kapangyarihan ni John, ay hindi nang ahas na bumangon sa okasyon at sa halip ay umiwas sa kanyang pag-atake sa abot ng kanyang makakaya. Maaari kang tumakbo, ngunit hindi ka maaaring magtago. Mumisi si John at pinakawala ng signature na double attack. Kahit na ginamit niya ang taktika na ito ng maraming beses ngayon, napatunayang epektibo pa rin ito. Isang surge ng peak acquired energy ang bumulwak mula sa kanyang mga palad, dumiretsyo sa dibdib ni Johnny. Naalarma si Johnny dito sa, tulad ni Morgan, ay hindi inakala na makakaatake pa rin si John sa kanyang nauubos na estado. Sa oras na siya snapped out sa kanyang stupor, huli ng lahat. Sa huling posibleng segundo, napaatras si Johnny, halos hindi na nakaharap ang atake ni John, ngunit nahuli pa rin siya ng mga huling sulyap ng enerhiya. Paatras na paatras si Johnny habang bumubulusok ang pagduduwal at bumagsak sa loob ng kanyang dibdib. Pagkalipas ng ilang segundo, napuno ng metal na lasa ng dugo ang kanyang bibig, at pinilit niyang lunukan iyon pabalik. Ipinagpatuloy ni John ang kanyang pagsulong at ibinalik ang kanyang kamao para sa isa pang pag-atake. Sinadya niyang talunin muna si Johnny dahil kahit anong pagkakasunod-sunod, pareho pa rin ang kalalabasan. Pao! Nanlaki ang mata ni Johnny sa takot. Nagawa na lang niyang makabangon at wala man lang sa loob niya na makaiwas sa isa pang atake ni John. Gayon pa man, sa kabilang banda, kung pipilitin niyang kunin si John, sigurado siyang hindi na niya ito makakalabas ng buhay. Mas mabuting bantayan mo ang iyong likod, John Walker. Umiyak si Morgan. Alam niyang hindi na niya kayang ipagtanggol ang sarili laban kay John at sa gayon ay natuto siya kay Johnny, sumugod siya kay Snow. Mga daga Ilang segundo na lang ang layo ni John para matalo si Johnny minsan at para sa lahat, ngunit hindi niya akalain na gagamitin ng kanyang mga kalaban ang parehong taktika sa pangalawang pagkakataon. Snow ang kanyang kahinaan. Dahil hindi niya matiis na iwan si Snow para ipagtanggol ang sarili, wala siyang ibang pagpipilian kundi ang sumuko sa pag-atake kay Johnny at sa halip ay Dom Oval pabalik upang protektahan si Snow mula kay Morgan. Labis na natakot si Johnny sa kanyang makitid na pagtakas kaya nabalot ng butil ng pawis ang kanyang buong nuo. Dahil doon, mabilis siyang sumama sa puwersa ni Morgan at tinulungan siyang salakayin si John. Si Morgan ang pinakamagaling sa mga pinakamahusay, at ang totoo, halos hindi na naabot ni John ang kanyang antas kahit na nakainom na ng dragon pill. Daily new chapters upload only on alenims.com Kung hindi siya nasugatan, malamang na matalo niya si John sa tulong ni Johnny, ngunit sapat na matalino si John para napag-isipan ito ng maaga at napilayan siya sa harapan. Ngayon na ang isang braso ay walang silbi, ang mga kakayahan ni Morgan ay lubhang nasira, at kahit na sa tulong ni Johnny, sila ay napatunayang walang kapantay para kay John. Pagkaraan ng ilang sandali na masangkot sa isang labanan, alam nilang dalawa na malapit na silang madaig, ngunit sa tuwing mangyayari ito, tatangkain nilang atakihin si Snow upang maabala si John. Alam ni John ang kanilang pakulo, ngunit kasabay nito, hindi siya naglakas-loob na hayaang mawala sa kanyang paningin si Snow. Siya ay nag-aalala na ang kanyang mga kalaban ay aatake sa kanya habang siya ay hindi maabot at siya ay masyadong malayo para tulungan siya. Gayon Gayunpaman, hindi siya masadong nag-aalala tungkol dito. Siya ay nasa kalamangan sa laban ng ito at alam niya na malapit ng matalo si na Morgan at Johnny. 687 Kung tama ang kanyang mga kalkulasyon, sigurado si John na sa loob ng 10 minuto, babagsak ang isa sa dalawa at siya ay mananalo minsan at para sa lahat. Alam din ito ni Morgan at Johnny. Sa paglipas ng panahon, ang kanilang mga puso ay lumulubog ng mas malalim, ngunit alam nilang walang ibang paraan. Samantala, pagkatapos ng ilang tagal ng pahinga, bumuti na ang pakiramdam ni Daniel at dahan daw ang ibinagsak ang sarili mula sa lupa. Pataas. Tuwang-tuwa dito sina Morgan at Johnny. Noong una, nawalan sila ng pag-asa sa kanilang misyon, at ngayon, ang muling pagkabuhay ni Daniel ay nagpasiklab ng panibagong kislap ng pag-asa sa loob nila. Si John naman ay nawala ng pag-asa nang makita ito. Nagawa niyang panatilihing kontrolado ang sitwasyon sa ngayon, at kung sasama si Daniel sa kanilang puwersa, walang alinlangan na magbabago ang mga bagay. Sa kabutiang palad, napilayan niya ang isang braso ni Daniel at nasugatan siya ng husto, kaya kahit na sumali si Daniel, hindi ito magiging isang banta. Numero 3, dalhin mo ang sasakyan. Dapat tayong pumunta. Bili ni Morgan sa kanya. Number 3 ang codename ni Daniel para hindi malaman ni John ang kanilang tunay na pagkakakilanlan. Alam din ni Morgan na hindi gaano makakatulong si Daniel sa pakikipaglaban at nawala na siya ng pag-asa na matalo si John ngayon. Ang tanging iniisip niya ay ang makataka sa lalong madaling panahon sa isang piraso. Yes, sir, bulong ni Daniel at mabilis na tumakbo palabas ng kagubatan. Mga daga. Nawala ang kulay sa mukha ni John. Noong una ay akala niya ay sasali si Daniel sa labanan, ngunit hindi niya akalaing gusto ng kanyang kalaban na sumuko kaagad. Sa kasamaang palad, siya ay pinigilan sa labanan ni na Morgan at Johnny, at wala na siyang magagawa para pigilan si Daniel na umalis. Ilang sandali pa, ang tunog ng makina ng sasakyan ay papalapit ng huminto si Daniel sa tabi ng mga salita. Hindi niya may pasok ang sasakyan dahil masyadong makapal ang mga puno at ang tanging paraan para makatakas sila ay kung si Morgan at Johnny ay makakahanap ng paraan para hindi magambala si John na sa ilang sandali. Hindi may ni Morgan na pagsisihan ito. Noong una, sinadya niyang bitag si John sa maduming kalsadang ito, ngunit ngayon, buo ang sitwasyon na sila pa ang nabiktima ni John. Kung tinambangan nila si John sa isang lugar na mas bukas at may mas magandang akses sa publiko, magiging mas madali para sa kanila na makatakas. Number 2, Pipigilan ko siya. Umalis ka muna. Si Morgan ay nagnangalit sa mga ngipin. Alam niyang limitado ang kapangyarihan ni Johnny at hindi niya kayang pigilan si John ng magisa. Kahit na siya ay malubhang nasugatan, ang kanyang kapangyarihan ay hindi gaanong malayo kay John, at hindi magiging problema para sa kanya na pigilan si John ng ilang segundo habang nakatakas si Johnny. Naunawaan ito ni Johnny, at mabilis siyang nakahanap ng pagkakataong tumalon palabas ng labanan at kumari pa ng takbo patungo sa pangunahing kalsada. Natarante si John dito. Gayunpaman, isinasaalang-alang na kailangan niyang protektahan si Snow, hindi niya sinubok ang harangan o habulin man lang si Johnny. Bueno, dahil tumakas ang kaibigan mo, ikaw na lang at ako ngayon. Si John ay nanunuya at ibinuhos ang lahat ng kanyang enerhiya sa kanyang mga kasunod na pag-atake, naglulunsad ng atake pagkatapos ng pag-atake sa direksyon ni Morgan na tinatakan ang lahat ng kanyang mga landas sa pagtakas. Nagmura si Morgan dito. Dahil ang isang braso ay hindi gumagana, ang kanyang mga kapangyarihan ay lubhang limitado at hindi niya may pagtanggol ang kanyang sarili laban sa mga pag-atake ni John. Ang tanging magagawa niya ay iwasan si John sa abot ng kanyang makakaya. Gayunpaman, mayroon pa rin siyang maraming taon ng karanasan bilang pinakamahusay na martial artist ng henerasyon at mabilis niyang natukoy ang isang kahinaan sa pagkakasala ni John na nagbigay daan sa kanya na makalampas kay John Dumirecho sa Snow. Anime na 88. Bastos ka. Sumabog sa galit si John at nagdulot ng isa pang alon ng totoong enerhiya kay Morgan na nagbabalak na pilitin siyang sumuko sa kanyang mga pagsulong. Gayon Gayunpaman, determinado si Morgan na makuha ang maliit na panalo na ito para sa kanyang sarili. Hindi pinansin ang mga pag-atake ni John, binawi niya ang kanyang kamao at nagpatuloy sa pag-atake kay Snow. Si Snow ay lubos na natakot dito. Napatras siya sa takot, sinusubukang iwasan ang mga welga ni Morgan, ngunit napakalayo niya sa kanyang pagsasanay sa martial arts kumpara kay Morgan. Kahit anong pilit niya, tila hindi siya makatakas sa abot ni Morgan. Napanganga si John dahil dito. Alam niyang pinipilit siya ni Morgan na iligtas si Snow. Kung hindi siya mabala nito, madali niyang matatalo si Morgan sa isang simpleng suntok, ngunit kasabay nito, madali rin matatalo ni Morgan si Snow. Sinadya itong gawin ni Morgan para makabili ng oras para sa kanyang pagtakas. Ang kanyang desisyon ay nagpapatunay na tama. Hindi naglakas loob si John na iwan si Snow para ipagtanggol ang sarili, at sa gayon ay wala siyang pagpipilian kundi ang sumuko sa paghabol kay Morgan at sa halip pumagit na siya at ni Snow upang protektahan siya mula sa kanyang galit. Nang makitang gumana ang kanyang plano, tumalon si Morgan pabalik bilang paghahanda sa kanyang pagtakas. Hindi ka makakatakas sa akin. Pumalpak sa galit si John habang naglalabas ng panibagong galit kay Morgan. Gayon paman, ganap na handa si Morgan para dito at tinaas ang kanyang paapara sa isang sipa. thud Sa isang nakakabinging slam, ang sipa ni Morgan na po sa suntok ni John ay nagtulak sa kanya pasulong sa isang beeline patungo sa naghihintay na sasakyan. Swoosh! Muli na namang pinakawalan ni John ang kanyang signature na double attack, ngunit sa puntong ito, napakalayo ni Morgan para gumana ang kanyang pag-atake. Mga daga. Nagalit si John dito at dumukot siya sa kanyang bulsa, ibinato ang tatlo sa kanyang mga karayom sa hangin. Swoosh, swoosh, swoosh. Nagsip ang mga karayong sa hangin sa direksyon ni Lisa, ni Morgan. Natakot si Morgan dito. Hindi niya akalain na si John ay magkakaroon ng mga lihim na sandata, at sa isang alon ng kanyang manggas, nagawa niyang harangan ang dalawa sa mga karayom na iyon kung saan ang natitira ay dumaan at tinusok siya mismo sa kanyang palad. Kasabay nito ang pagdating niya sa naghihintay na sasakyan at mabilis na sumakay dito ng walang pagdadalawang isip. Dahil doon, inapakan ni Daniel ang gasolina, at ang sasakyan ay tumilapon sa dekalayuan. Gaano man siya kagalit sa pagtakas ng kanyang mga kalaban, alam ni John na wala na siyang magagawa ngayon. John, okay ka lang. Lumapit si Snow sa kanya, ang mukha nito ay kasing putla ng papel. Baka sa kanyang mukha ang pag-aalala at namumulaklak ang kagalakan sa kanyang puso sa pag-iisip ng kanilang mahimalang pagtakas. Siya, sa isang punto, ay nawala ng pag-asa na mabuhay ng matuklasan niya na ang mga lalaking umaatake sa kanila ay binubuo ng isang peak supreme state at dalawang advanced supreme states. Gayunpaman, sa kanyang sorpresa, iniligtas sila ni John Laban sa lahat ng mga pagsubok at nagawa pa niyang masaktan silang tatlo na pinilit silang makatakas habang kaya pa nila. Kung hindi niya ito kalagka rin pababa, sigurado siyang madali silang matatalo ni John paman sa kabila nito, alam niya na si John ay nagdusa ng mga pinsala sa kanyang labanan, at labis na nag-aalala tungkol sa kanya. Ayos lang ako. Umiling si John. Snow, sumakit ang balikat mo ngayon lang. Umupo ka, at titingnan ko ito. Alam ni Snow na si John ay isang dalubhasang practitioner ng alternatibong medisina at agad na bumagsak sa isang puno, iniabot ang kanyang pulso kay John para sa isang check-up. 6 na raan at 80 Tinulungan muna ni John si Snow na suriin ang kanyang palso, pagkatapos ay marahang idinikit ang kanyang daliri sa putol na balikat ni Snow na nagbabalak na suriin ito. Masakit, hindi napigilan ni Snow na mapasigaw sa sakit sa pagkakahawak ni John. Snow, hindi ako makapaniwala kung gaano katanga. Bakit mo ako pinilit na protektahan? Nabaliw ka na ba? Hindi mapigilan ni John na makonsensya tungkol dito. Kung lumipat ang suntok ni Daniel kahit ilang pulgada lang ang layo, tatama ito sa puso at baga ni Snow, at hindi man lang siya makakaupo sa sandaling ito. I promised to treat you as my brother, at hindi ba normal sa mga kapatid na babae ang sumuntok sa kanilang mga kapatid? Tsaka masakit lang yung balikat ko, yun lang, pilit na ina-assure ni Snow. Ate! Natigilan si John habang nangingibabaw sa kanya ang alo ng emosyon. Siya ay ulila mula ng ipanganak at hindi naranasan ang init ng pagkakaroon ng pamilya. Nang mga ako si Snow na petuhin siya bilang isang kapatid, naisip niya na nagbibiro lamang ito at hindi niya akalain na sinasadya niya ito. Sumunod si Snow at kinuha ang suntok na ito para sa kanya tulad ng gagawin ng isang kapatid na babae. Isang surge ng init ang kumalat sa puso ni John sa realisasyong ito. Tama ka, Snow. Simula ngayon, kapatid nakita. Napangiti si John habang nangingilid ang luha sa kanyang mga mata, ngunit pilit niyang pinipigilan iyon. Sa sandaling ito, labis siyang natuwa dito. Anong problema, John? Hindi maiwasang magtanong ni Snow ng maramdaman niya ang pagbabago ng emosyon ni John. Wala. Tulungan kita, Snow. Mabilis na sinubok ang ibahin ni John ang usapan. Tumanggaw si Snow, pagkatapos, sa tulong ni John, dahan-dahan niyang ibinaba ang manggas, at tumambad ang kulay rosas na balat ng kanyang nililok na balikat. Si Snow ay nakasuot ng beige, masikip na mixing damit noong araw na iyon, at habang ibinababo niya ang kanyang manggas, nakanganga ang kanyang kwelyo. Natigilan si John dito. Si Snow ay palaging isang kaakit-akit na babae na may magandang mukha at paninigarilyo mainit na katawan. Ang kanyang nagpapahiwatig na wika at ang hangin ng alindog na kasama ng kanyang bawat galaw ay parang kryptonite sa bawat lalaking nakatitig sa kanya. Kinailangang aminin ni John na, kahit na si Stacy ang pinakamaganda sa apat na beauties, walang duda na si Snow ang pinakamapangakit. Maaaring makuha ni Snow ang sino mang lalaki na gusto niya sa isang snap ng kanyang mga daliri. John, anong iniisip mo? Namula ang mukha ni Snow nang magsimula siyang makaramdam ng kaunting pagkabalisa sa paraan ng pagtitig ni John sa kanya. Um, pinag-iisipan ko kung paano simula ng paggamot sa iyong sugat. Isang oko ng ngiti ang pinakawalan ni John na mabilis na naalis ang kanyang atensyon. Pagkatapos, kumuha siya ng ilang circulation pills at dinurog ang mga ito para maging pulbos, pagkatapos ay dahan daw ang ikinalat sa nasugatang balikat ni Snow. Kahit na walang bukas na sugat at mukhang maayos ang balikat ni Snow bukod sa pamumula at pamamaga, alam ni John na durog na ang buto sa loob at ang pinsala ay mas malala kaysa sa hitsura nito. Ang circulation pills ay ang mga espesyal na pill na ginawa ni John. Hindi lamang sila ay may kakayahang magpagaling ng mga sugat, ngunit sa sandaling durog at inilapat, sila rin ay gumana sa pamamagitan ng nakapapawing pagod na pananakit ng kalamnan. Matapos ilapat ito sa sugat ni Snow, naglabas si John ng isang kahon ng maliliit na karayom at marahang itinusok ito sa mga pressure point sa balikat ni Snow. Pagkatapos, tinawag niya ang kanyang espiritual na enerhiya at ipinadala ito sa mga karayom. Kasama ng circulation pills, alam niyang ito ang pinakamahusay na paraan para mahilam ang sugat ni Snow sa lalong madaling panahon. Anim na raan at siyam na po. Pagkaraan ng halos sampung minuto, inayos ni John ang kanyang mga gamit at sinimulang tanggalin ang mga karayom sa balikat ni Snow. Mabilis ding nagayos ng sarili si Snow. Ano ang nararamdaman mo ngayon, Snow? Nagaalalang tanong ni John. Mas gama ang pakiramdam ko. Medyo nanginginig na ngayon ang balikat ko at hindi na masyadong masakit. Sinubukan ni Slo na igalaw ang balikat niya at baka sa mukha niya ang kasiyahan. Hindi niya maiwasang mamangha sa kahusayan ni John sa medisina. Ang galing! Bibigyan kita ng Reseta para makainom ka ng gamot at tutulungan kitang mag-acupuncture muli sa loob ng ilang araw. Sa ganitong regimen, sigurado akong mabilis maghilam ang sugat mo, nakangiting sabi ni John. Ang isa ay karaniwang nangangailangan ng humigit kumulang isang daang araw upang pagalingin ang mga karamdamang musculoskeletal tulad nito. Kahit na ang kadalubhasaan ni John ay makakatulong na mapabilis ang paggaling ni Snow, kailangan pa rin ito ng hindi bababa sa isang buwan bago siya makakuha ng ganap na paggaling. Salamat, John. Binigyan siya ni Snow ng isang ngiti ng pasasalamat. Nabanggit mo na nga na kita, kaya huwag kang masyadong magalang sa akin, pabilong sagot ni John. Ang kanyang puso ay kumakabog sa kanyang dibdib sa pananibik at pananibik na maging bahagi ng isang pamilya. Tama ka. Ngumisi si Snow, pagkatapos, biglang may naalala at nagdududang nagtanong, nga pala, John, hindi mo ba natamo ang Advanced Supreme State? Kung gayon, paano mo nagawang talunin ang tatlong lalaki ngayon isa sa Peak Supreme State at ang dalawa pa sa Advanced Supreme State? Paano mo nagawa iyon? Habang sinasabi niya ito, hindi naiwas ang alalahanin ni Snow kung paano napilayan at natalo ni John ang tatlong lalaki kanina lang. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya makapaniwala sa kanyang nakita. Ang totoo, nakainom ako ng dragon pill bago ang laban natin. Gumagana ang dragon pill sa pamamagitan ng pagpapakawala ng nakatagong potensyal ng isang tao at pagpapahintulot sa isang martial artist na pansamantalang makamit ang isang estado na mas mataas kaysa sa kanyang orihinal na estado. Pagkatapos ng ilang pag-aalinlangan, nagpa siya si John na sabihin kay Snow ang totoo, isinasaalang-alang kung paano siya nagsimulang makaramdam ng malapit kay Snow gaya ng magiging kapatid na siya ngayon. Tungkol naman sa kanyang pakikilahok sa mga sining ng pantas, iyon pa rin ang kanyang sekreto, at hindi pa niya ito isisiwalat sa iba. Nakita ko. Well, ang dragon pill ay talagang isang kamangha-manghang imbensyon. Nagulat si Snow sa narinig. Snow, ang dragon pill ay isa sa mga pinakaprotektadong sekreto ko. Please don't tell anyone about this, dagdag ni John. Ang tanging dahilan kung bakit niya nagawang manalo sa laban ng ito ay dahil sa Dragon Pill, at kung may mabalitaan tungkol dito, sa kalaunan ay magpapadala ang kanyang mga kaaway ng mga taong mas makapangyarihan para tugisin siya sa hinaharap. Naiintindihan ko. Don't worry, hindi ko sasabihin sa iba. Tumango si Snow. Gayun din, ang dragon pills ay gumagana lamang sa loob ng isang oras, at pagkatapos mawala ang mga epekto, ako ay papasok sa isang estado ng kahinaan sa loob ng isang dosenang oras o higit pa. Kakailanganin ko ng hindi bababa sa ilang araw upang mabawi ang aking buong lakas, kaya hayaan mo akong pauwiin ka bago magsimula ang mga epekto. Inabot ni John para tulungan si Snow na makatayo, pagkatapos ay sabay silang lumabas ng kakahuyan. Bumalik sila sa kung saan nila iniwan ang motorsiklo at nag-zoom off patungo sa bilya ng Southern King. Nang malapit na silang dumating, gayon paman, ang Dragon Pill ay nagsimulang mawala, at si John ay nagsisimula ng maramdaman ng espiritual at tunay na enerhiya na nawala mula sa loob ng kanyang katawan. Nang sa wakas ay nakarating na siya sa pintuan, hindi na ito napigilan ni John. Tumalsik ang lahat ng enerhiya sa kanyang katawan at tila nawalan siya ng lakas sa kanyang mga kalamnan, halos bumagsak mula sa kanyang motorsiklo. Sa kabutihang palad, napansin ito ni Snow at nasalo siya bago siya mahulog. Anong problema, John? Nagaalalang tanong niya. Nagsisimula na akong pumasok sa aking mahinang estado at hindi ako makatawag kahit isang onsan ng lakas, sagot ni John na mapait ng umiti. Wala na siyang lakas na gumawa ng kahit ano bukod sa magsalita. Anim na raan at siyam naput isa. Ayos lang. Tutulungan kita sa loob. Hinawakan ni Snow si John sa kanyang braso at kinaladkad papasok sa mansyon bago siya dinala sa kanyang silid at inilapag sa kanyang kama. Lumapit ang mga yabag at pumasok si Vincent. Napansin ng ilan sa mga gwardya na may mali nang bumalik si Snow at John at agad nilang ibinalita kay Vincent ang kanilang nakita na nagmamadaling lumapit para tingnan ang kanyang anak. Snow, anong nangyari sa kanya? Anong nangyari? Laking gulat ni Vincent nang makita niya si John na nakahiga sa kama. Tatay, sinalakay kami ng tatlong lalaking nakamaskara sa aming pagbabalik, paliwanag ni Snow bago ilarawan ang sitwasyon. Ano? Sinasabi mo na isang martial artist sa Peak Supreme State ang sumalakay sa inyong dalawa sa tulong ng dalawa pang martial artists sa Advanced Supreme State at natalo sila ni John. Hindi makapaniwalang inulit ni Vincent ang narinig. Oo. Tumango si Snow. Hindi pwede 'yon. Si John ay nasa Advanced Supreme State lamang. Paano niya matatalo ang isang tao sa Peak Supreme State? Tanong ni Vincent. Ayon sa paglalarawan ni Snow, ang mga kalaban ay isang pangkat ng mga martial artists sa Peak Supreme at Advanced Supreme State. Kahit na si John ay nasa Peak Supreme State, hindi niya magagawang talunin ang mga ito. Well, I guess John has really great explosive power and they were caught off guard. Nauutol na sabi ni Snow habang gumagawa ng dahilan dahil nangako siya kay John na ilihim ang Dragon Peel. Talaga! Natulala pa rin si Vincent. Ang agwat sa pagitan ng bawat estado ay napakalaki at wala siyang narinig na sinumang namamahala upang talunin ang mga kalaban sa mga estadong nasa itaas nila, at hindi rin siya naniniwala na ang isang tao sa Advanced Supreme State ay magagawang talunin ng isang tao sa Peak Supreme State. Nang makita kung paano nakahiga si John sa kama na may matinding pinsala, napagtanto niya na itinaya ni John ang kanyang buhay upang makatakas kasama si Snow at napagpasyahan na pinalaki ni Snow ang tagumpay ni John bilang isang paraan upang aliwin si John. Desperado na malaman kung sino ang nasa likod nito, hindi na nagkaroon ng panahon si Vincent para kumpirmahin kung nagsasabi ng totoo ang kanyang anak. Snow, kilala mo ba kung sino ang mga taong iyon? Tanong ni Vincent. Baka nagtatrabaho sila para sa Northern King, hula ni Snow. Sumangayon si John sa kanyang teorya at hindi sinabi kung hindi man. Harold Lowe. Siya na naman. Talaga bang iniisip niya na kaya niya akong hamanin ng paulit-ulit? Galit na galit si Vincent. Muli. Tito Vincent, anong ibig mong sabihin? Mahinang tanong ni John. Tinanong mo sa akin na tingnan ang grupong umatake sa Quentin Hunt, tama ba? Nalaman ko na malamang sila ay si Harold Lowe at ang kanyang mga tauhan. Paliwanag ni Vincent. Ano? Anim na ran at dalawa. serioso? Nakanganga si John ay nalalayan niya ang sarili gamit ang kanyang mga braso, ngunit pinilit niyang gawin iyon nang hindi nahuhulog sa kama dahil naubos ang lahat ng kanyang lakas. Napansin ni Slo na sinusubukan niyang bumangon at lumapit para tulungan siyang makatayo bago naglagay ng unan sa likod niya para suportahan ang kanyang bigat para makaupo siya. Totoo iyon. Ayon sa aking nahanap, nawala si Harold sa alam ng Diyos kung saan kasama ang isang dosenang martial artist na nakarating sa realm of a supreme master at hindi na nagpakita muli hanggang tatlo hanggang apat na oras mamaya. Masyadong coincidence iyon para matawag pa itong ganyan. At least 80% sure ako na siya ang umambas kay Quentin Hunt. Sabi ni Vincent. Parehong sina Vincent at Harold ay dalawang makapangyarihang figure sa mga martial artist at ang dalawa ay palaging magkaribal, kaya hindi niya hahayaang mawala si Harold ng ilang oras. Hindi napapansin. Bagamat maingat si Harold na huwag mag-iwan ng anumang marka sa likod niya, kahit sino ay maaaring hulaan na siya. Siya! Bahagyang natigilan si John. Pinag-iinalaan niyang si Harold ang may kasalanan noon, ngunit dahil ang mga alitan sa field ay naging malalim, palagi niyang iniisip na ang mga field ang umatake kay Quintan. Ngayon lang niya nalaman sa wakas na si Harold pala talaga ang may pananagutan dito. Tito Vincent, salamat. Sasabihin ko ito kay Mr. Hunt, pasasalamat ni John. Kumingi ng tulong si Quinten sa pag-iimbestiga sa pananambang at dahil nahanap na niya kung sino ang salarin, nakahinga siya ng maluwag na hindi niya binaygo si Quinten. Pinlano niyang ipaalam kay Quinten ang tungkol sa mga resulta sa susunod at ang mga hunt ay ganap na nakasalalay kung ano ang gagawin pagkatapos. Bakit ka man lang nagpapasalamat sa akin? Ako dapat ang nagpapasalamat sa'yo. Kung hindi mo itinaya ang iyong buhay para iligtas si Snow, ayoko nang isipin kung ano ang maaaring mangyari. Sabi ni Vincent na lalong nagalit habang nagsasalita. Hindi lang sinabi sa kanya ni Snow na nasugatan si John, maging si Snow mismo ay nasugatan at malapit ng mamatay. Ipinapalagay niya na ang mga taong umatake sa dalawa ay nagtrabaho para sa Northern King at ang kanyang sama ng loob kay Harold ay lalong lumalim. Snow, kailangan mong gamutin yung balikat mo. Kumuha ako ng panulat at isang pirasong papel at susulatan kita ng recipe ng gamot. Sabi ni John kay Snow. Nagawa lamang niya ang pagtatambal sa kanya ng halos pabalik sa kagubatan at sa wakas ay nagkaroon ng oras upang magreseta sa kanya ng gamot. Hindi may tasti John ang kanyang mga braso at hindi makapagsulat, kaya nasabi na lamang niya ang mga sangkap para metalan ni Snow ang mga ito. Nang matapos siya, bumulong siya, Tito Vincent, hindi talaga ako makagalaw ngayon, kaya baka kailanganin ko ang tulong mo sa pagpapabalik sa akin sa Shears, sabi ni John. Masyado sang mahina at kailangan na niyang magpahinga. Gayunpaman, hindi niya intensyon na pabayaan ang pag-atake at nang makabawi siya, determinado sang maghayganti. -hi sure, hindi problema yon. Ako mismo ang magpapadala sa iyo sa shears. Nalampasan na ni Harold ang linya sa pagkakataong ito at kailangan kong talakayin si Elder Shear para makita kung paano kami makakapaghiganti para sa inyo ni Snow. Malamig na sabi ni Vincent. Bagamat sinadya ni John na maghayganti pagkatapos ng ilang araw, hindi nakayanan ni Vincent na maghintay ng ipadala ni Harold ang kanyang mga tauhan upang salakay ng anak na babae ni Vincent at malapit ng patayin ito. Anim na raan at siyam paman, Gayunpaman, siya ay bahagyang mahina kumpara kay Harold at wala siyang magagawa kahit na siya mismo ang humamon kay Harold. Kaya naman, binalak niyang magtrabaho kasama ang Shears, hindi lamang si Snow ang nasugatan, si John ay malinaw na dumanas ng mas masahol na pinsala at kung isasalang-alang ang koneksyon ni John sa Shears, si Benedict ay hindi tumayo ng walang ginagawa. Tingnan natin kung ano ang magagawa ni Harold Lowe kapag nahaharap siya sa galit ng pulls at ng mga gunting. Napaisip si Vincent sa sarili. Pagkatapos, isinama niya ang dalawang bodyguard at inihatid si John pabalik sa Shear Mansion. Sa loob ng Share Mansion, inutusan ni Benedict ang mga gwardya na dalhin si Vincent sa sala ng malaman ng tungkol sa pagbisita. Sa loob ng sala, humigop ng tsa si Benedict at hinintay si Vincent habang iniisip kung ano ang nagdala kay Vincent dito. Maya-maya, kasunod ng papalapit na yabag, pumasok si Vincent sa sala kasunod ang dalawa pang bodyguard na Cardi Carga si John sa loob na may dalang medical stretcher. Nang makita kung gaano ka na si John, nalaglag ang pangan ni Benedict at agad na ibinaba ang kanyang tasa upang magmadali. Mr. Poole, anong nangyari kay John? Si Elder Shear, John at ang aking anak na babae, si Snow, ay inatake ng mga tauhan ni Harold Lowe at pareho silang nasugatan, maikling ipinaliwanag ni Vincent ang sitwasyon. Ano? How dare he? Inilapat ni Benedict ang kanyang mga kamao sa mesa sa galit. Hindi lang kasosyo sa negosyo ng John the Shears, alam ni Benedict na gusto ni Cynthia si John at palaging tinatrato si John bilang kanyang apo, kaya nagalit siya nang malaman niyang inatake at sinaktan ni Harold si John. Naturally, hindi niya alam ang pagkakaroon ng dragon pill at ang katutuhan ng mahina lamang si John dahil inubos niya ang tableta para sa pagtaas ng kapangyarihan. Elder Shear, ang Northern King ay umalis sa linya sa oras na ito. I came here wishing that we can team up against him to seek revenge for my daughter and John, sabi ni Vincent. Araw-araw na mga bagong kabanata ay ini-upload lamang sa alanins.com, oo, tama ka. Si John ay malapit ng mamatay sa oras na ito at ang mga shares ay dapat humingi ng hustisya para sa kanya. Iipunin ko ang lahat ng bihasang martial artist sa pamilya at babayaran natin si Harold Lowe. Sabi ni Benedict, Sige! Babalik ako para maghanda para sa pag-atake at ang dalawang pamilya natin ay magsasama-sama para labanan si Harold. Nagpaalam si Vincent bago tumalikod para umalis. Ang Northern King ay isang mabigat na kalaban at kung isa sa alang-alang ang masalimuot na relasyon sa pagitan ng iba't ibang puwersa sa Palanan City, si Vincent at ang Shears ay maaaring hindi ganap na talunin si Harold kahit na sila ay magsanib puwersa, ngunit magagawa nilang pagbayaran si Harold sa kanyang ginawa. Teka, may hindi tama. Mr. Pool. mangyaring maghintay. May naalala, tumawag si Benedict. Elder Shear, may kailangan pa ba kayo? Natarante namang lumingon si Vincent. I don't think na ito ay kasing simple ng nakikita. Bagamat nagkaroon si John ng mga salungatan sa mga lows noon, ito ay isang overstayternent na tawagin silang mga kaaway. Bukod dito, kilala si Harold Lowe bilang isang maingat na tao. Alam niyang nasa likod ni Len ang at shares at gusto man niyang paalisin si John, bakit pa niya ipapadala ang mga tauhan niya kung hindi naman siya lubos na nakatitiyak na magtatagumpay siya. Hindi siya ganyan. Nag-aalangan na sabi ni Elder. Well, agad na natigilan si Vincent. Anim na raan at siyam naput -apat. Nabulag siya sa galit at ipinalagay na si Harold ang may pananagutan sa pag-atake, ngunit agad na nanimbalik ang kanyang kalmado sa mga sinabi ni Benedict. Gaya ng binanggit ni Benedict, walang direktang salungatan si Harold kay John at walang may dudulot na mabuti sa kanya ang pagpatay kay John. Bukod sa lahat, alam ng lahat sa palanan City ang tungkol sa partnership ni John at ng Shears, kaya tiyak na alam ni Harold na haharapin niya ang rate ng Shears kung papatayin niya si John. Batay sa kanilang nalalaman tungkol kay Harold, hindi siya kailanman gagawa ng anumang bagay na hindi nakikinabang sa mga laws. Mr. Poole, sigurado ka ba na sinalakay ng mga tauhan ni Harold si John? Tanong ni Benedict na tila wala siyang maisip na dahilan kung bakit tatangkain ni Harold na patayin si John. Si John ay hindi ulila na walang pangalan gaya ng dati at kahit na maaaring gawin ni Harold ang lahat ng kanyang makakaya upang sugpuin si John, hinding hindi niya ipagsapalaran ang pagtawid sa share sa pamamagitan ng pagpatay kay John. Well, natahimik si Vincent, tumingin kay John. Hindi ako sigurado. Kulaan ko lang na si Harold iyon. Umiling si John. Matapos marinig ang sinabi ni Benedict, natahimik na rin si John. Ang Southern at Northern Kings ay hindi kasing lakas ng four major families at dahil malapit si John sa Shears, hindi maglalakas loob si Harold na patayin siya. Ano sa palagay mo, Elder Shear? Tanong ni Vincent. Sa tingin ko ay malamang na ginawa ito ng fields, sila ang ating mga katunggali at ang pagpatay kay John ay makikinabang sa kanila. Tsaka makapangyarihan din sila gaya natin kaya may sapat silang kapangyarihan para harapin tayo kahit maghayganti tayo. Sa mga tuntunin ng motibo at iba pang aspeto, sa palagay ko ang mga field ang pinakamalaking pinaghihinalaan. Natigilan si Benedict? Oo, oo posible iyon. Parehong tumango sina John at Vincent bilang pagsangayon. Paano ito? Magpapadala ako ng isang tao upang tingnan ito upang makita kung si Harold Lowe ang fields ang gumawa nito. Ani Benedict, bago kinuha ang kanyang telepono para tumawag. Mayamaya, -maya, isang nakakatakot na nasa katanghali ang gulang na lalaki ang pumasok sa sala. Siya ang ama ni na Harvey at Cynthia, Brad Sheer. Si John ay nanirahan sa mga shares ng ilang sandali, kaya kilala niya si Brad. Brad, ano ang nalaman mo tungkol sa pag-atake? Tanong ni Benedict. Tay, may nahanap ako. Noong panahong inatake si John, dinala ni Morgan Field sina Johnny at Daniel sa labas at umuwi na lang. Bukod doon, confirm ko na bumalik silang tatlo na may matinding pinsala, paliwanag ni Brad. Ano? Napanganga si John at hindi nagtagal ay napagtanto, Tito Brad, alam mo ba ang antas ng kanilang kapangyarihan? Anim na at na putlima. Naabot ni Morgan ang peak Supreme State ilang taon na ang nakararaan, at parehong sina Johnny at Daniel ay nasa advanced Supreme State, patuloy ni Brad. Ang fields at ang shears ay naging magkaaway sa loob ng maraming taon, kaya kilala ni Brad ang lahat ng pangunahing miyembro ng fields tulad ng likod ng kanyang kamay. Isang martial artist sa peak Supreme State kasama ang dalawa pang lalaki sa advanced Supreme State. Nagkataon lang. Inatake ba ng tatlong iyon si John at ang aking anak? Nagdilim ang ekspresyon ni Vincent. Inilarawan ni Snow ang mga antas ng kapangyarihan ng mga umaatake at tumugma ito sa tatlong miyembro ng fields na nawala sa panahon ng pag-atake. Gayunpaman, ipinalagay niya na itinaya ni John ang kanyang buhay at halos hindi nakatakas, kaya nalilito siya kung bakit nasugatan ang mga sumalakay. Hindi naman pwede yun ba? Diba? Kung ginawa ito ni Morgan at ng dalawa pa, hindi maaaring nakatakas si John sa kanila. Napabuntong ini nga si Benedict. Hindi nga alam na kaharap ni John ang isang martial artist sa peak Supreme State kasama ang dalawa pang lalaki sa Advanced Supreme State, ngunit alam niya na ang tatlong field na nabanggit ay mas malakas kaysa kay John. Kung si John ay humaharap sa tatlo ng mag-isa, hindi siya makakatakas, lalo pat nasugatan ang mga ito. Hindi, sigurado akong sila iyon kung lahat sila ay nasugatan. Confident na sabi ni John. Ano, Sinasabi mo bang ikaw ang nanakit sa kanila? Parehong nagulat sina Benedict at Vincent. Tumango si John. Oo, nasaktan ko sila. Pero, paanong posible? Wala ka pa sa level nila. Paano mo nagawang saktan sila? Lalong nabigla si Vincent. Naisip niya na sinabi sa kanya ni Snow na tinalo sila ni John ay isang bagay lamang na ginawa niya at hindi inaasahan na ito ay totoo. Well, hindi gustong masalita tungkol sa dragon pill, nag-alinlangan si John at pasimpleng inulit ang sinabi ni Snow kanina. Sa palagay ko mayroon akong lakas ng pagsabog na nagulat sa kanila. Um, parehong naguguluhan sina Benedict at Vincent sa isa't isa. Dahil si John mismo ang umamin dito, dapat totoo. Sa mismong sandaling iyon, pareho silang nanginginig sa kaibuturan dahil hindi nila maintindihan kung paano nagawa ni John na masakta ng isang taong higit sa kanyang antas. Gayunpaman, kinumpirma nila na may pananagutan ang field at pareho silang galit na galit. Ang mga patlang. How dare they keep challenging us? Kinukuha ba nila ang mga gunting bilang mga duwag? Umungol si Benedict. Ipinadala ni Theodore ang kanyang mga tauhan upang salakayin si Cynthia noong nakaraan. Dahil ito ang labanan sa pagitan ng mga nakababatang henerasyon, at hindi sinadya ni Theodore na pumatay, ipinahayag lamang ng mga shares ang kanilang galit at hindi nagdeklara ng digmaan laban sa Fields. Gayunpaman, sinimulan ng Fields ang pag-target kay John at sinubukan pa siyang patayin na lubos na ikinagalit ni Benedict. Hindi ko kayang tiisin ito. Naisip niya, kung hindi tayo kikilos ngayon, iisipin ng Fields na mahina tayo. Anim na raan at naput anim. Brad, ipunan mo lahat ng magagaling na martial artist sa pamilya. Bibisitahin ko ang fields para humingi ng hustisya para kay John. Malamig na utos ni Benedict, kumikinang ng mali siya ang mga mata. Oo, sabi ni Brad, bago tumalikod para umalis. Ibinuka ni John ang kanyang bibig upang magsalita, ngunit hindi makapagdesisyon kung ano ang sasabihin. Ang fields ay malayong mas makapangyarihan kumpara sa Northern King at hindi siya makakaasa na matalo ang fields sa kanyang sarili. Nagsimula lang siyang magtayo ng sarili niyang hukbo at ang pagtatangkang harapin ng fields ng mag-isa ay hindi magiging makatotohanan. Ang tanging pagpipilian niya ay ang umasa sa mga Shear sa pag-asa na si Benedict ay makakahanap ng hustisya para sa kanya. Elder Shear, salamat, sabi ni John nang hindi tinatanggihan ang kabaitan ni Benedict. Sa tulong ni Benedict na bigyan ng babala ang fields, hindi na sila mangangahas na salakayin muli si John at iyon ay magliligtas sa kanya ng maraming problema. Elder Shear, babalik ako para maghanda at babalik muli kapag natipon ko na ang mga martial artist ng aking pamilya. Sabi ni Vincent bago umalis. Samantala, sa sala ng Field Mansion, si Walter at ang iba pang makapangyarihang figure ng Fields ay nag-uusap kung ano ang susunod habang hinihintay nilang bumalik si Morgan at ang iba pa. Alam ng lahat na nandoon na si John ay nasa advanced supreme state lamang at dapat na madaling maalis ni Morgan si John. Walang pagdududa sa kanilang isipan na mabibigo si Morgan at ang iba pa dahil imposible. Kung isa sa alang-alang ang partnership sa pagitan ng shares at John, magdurusa ang shares kung wala na si John, kaya mainit ang talakayan ng fields habang sinusubukan nilang magpasya kung paano nila sasamantalahin ang pagkakataon na sugpuin ang shares at kumita mula dito. Daily New Chapters upload only on alanines.com maya-maya lang nakarinig sila ng mga yabag na papalapit at isang direktang nagmula sa ikatlong henerasyon ang nagmamadaling pumasok sa sala Elder Morgan sila Ano nakauwi na ba sila Namulat ang lahat ng miyembro ng Fields at tuwang-tuwa silang tumayo maging si Walter ay masaya hinaplos ang kanyang balbas Bumalik sila ngunit lahat sila ay nasugatan Huminga ng malalim ang lalaking pumasok at sinabing, Ano? Ang mga field ay nayanig sa kanilang mga kaibuturan habang sila ay biglang tumayo mula sa kanilang mga upuan. Ano ang nangyayari? Nagdilim ang ekspresyon ni Walter habang inaakay ang iba sa labas para alamin ang nangyari. Hindi nagtagal, nakita nila si Morgan at ang dalawa pang dinala sa loob ng mga gwardya. Gaya ng iniulat ng lalaki kanina, silang tatlo ay nasugatan. Sa tatlo, si Johnny ay nagduso lamang ng banayad na panloob na pinsala at mukhang maayos. Gayunpaman, parehong nabali ang isang braso ni Morgan at Daniel at dumaranas na matinding pinsala sa loob. Ang mga pinsala ni Daniel ay lumilitaw na ang pinakamasama sa kanila at dahil hindi siya nagamot sa oras, ang kanyang mga pinsala ay lumalala habang lumilipas ang oras. Bawat field sa pinangyarihan ay natulala. Inisip nila na si Morgan at ang dalawa pa ay nauwi lamang sa ilang mga gasgas at pasa sa laban at hindi nila inaasahan na makikita sila Morgan at Daniel sa ganoong masamang kalagayan. Anim na raan at pito. Morgan, anong nangyari? Paano kayo nagkasugat ni Daniel? Namutla si Walter at nagtanong. Tay, pasensya na po. Kami, ibinuka ni Morgan ang kanyang bibig para magpaliwanag, ngunit hindi niya magawang magpaliwanag. Nangako siya kay Walter na aalisin niya si John at para sa pag-iingat, inutusan pa ni Walter si na Daniel at Johnny na sumama sa kanya. Naisip ni Morgan na si Walter ay masyadong maingat at napagtanto lamang na ang karunungan ni Walter ang nagligtas sa kanya mula sa pagpatay ni John. Nabigo ka bang alisin si John Walker? Bumilis ang tibok ng puso ni Walter nang maramdaman siya ng isang nagbabantang pakiramdam. Ibinaling ng ibang fields ang kanilang atensyon kay Morgan ng may pag-asa, umaasang marinig na nagtagumpay siya dahil ang tatlo ay mas makapangyarihan kaysa kay John at walang paraan na mabibigo sila sa susunod na sandali, nawasak ang kanilang pag-asa. Oo. Nabigo na tayo at muntik nang mapatay ni John, nahihiyang ungol ni Morgan. Ano? Paano ito posible? Nasa advanced supreme state lang si John, kaya paano ka mabibigo? Hindi makapaniwalang tanong ni Walter habang ang iba ay nakanganga din kay Morgan. Hindi lamang nabigo si Morgan at ang iba pa na maalis si John, nasugatan silang lahat at wala sa ibang miyembro ng pamilya ang nakaintindi sa sitwasyon. Pare, minaliit namin si John. Wala siya sa Advanced Supreme State, ngunit sa Peak Supreme State. Kahit ako hindi ko siya matatalo, paliwanag ni Morgan sa sitwasyon. Sa totoo lang, mas makapangyarihan lang ng bahagya si John kaysa kay Morgan at sa tulong nina Daniel at Johnny, nagawa nilang makipaglaban. Gayunpaman, lahat sila ay minamaliit ang lakas ni John at sinamantala niya ang pagkakataong talunin sila isa-isa. Kung hindi nila minamaliit ang kanilang kalaban, baka nagtagumpay sila. Kahit hindi mo siya matatalo. Nasa semi-overlord state ba siya? Gulat na tanong ni Walter. Hindi makapaniwala ang iba sa narinig. Alam nilang lahat na si Morgan ay isa sa pinakamahusay na martial artist sa Peak Supreme State at kung mas malakas si John kaysa Morgan, nangangahulugan ito na maaaring may posibilidad na siya ay nasa semi-overlord state. Tumanggaw si Morgan. Siguro. Kahit wala pa siya, malapit na siya sa semi-overlord state. Ano ang? Ganap na nanginginig, nalaglag ang kanilang mga panga. Bagama nahihirapan silang paniwalaan ito, alam nila na walang dahilan si Morgan para magsinungaling. Dahil lahat sila ay nasugatan, hindi maitatanggi ng fields ang nangyari. Ang mga martial artists sa semi-overlord state ay itinuturing na pinakamahusay sa lahat ng martial artists para sa mga ordinaryong pamilya. Para sa four major families, ang mga martial artists sa semi-overlord state ay bihira at karamihan ay kabilang sa mas lumang henerasyon. Sa ikalawang henerasyon ng mga martial artist, tanging ang Southern at Northern Kings, na kilala sa buong Palanan City, ang nakarating sa semi-overlord state. Si John ay kalahating edad ng parehong hari at kung tunay niyang nabot ang semi-overlord state, ang kanyang talento ay maituturing na superhuman. Anim na raan at naput walo. Natigilan ang lahat sa kwarto dahil sa gulat. Tao ba si John Walker? Paano niya nagawang maabot ang semi-overlord state sa murang edad? Sino ang nakakaalam? Sa panahon ng sales drive na inorganisa ng St. Ion Group, naisip ko na ang pag-abot sa Advanced Supreme State sa kanyang edad ay sapat na nakakatakot. Sino ang mag-aakala na siya ay talagang mas makapangyarihan kaysa sa ating inaasahan? Tiyak na itinatago niyang mabuti ang kanyang lakas. Oo. oo. Sa tingin mo ba may tinatago pa siya? Baka nakarating na siya sa Overlord State. Nataranta ang lahat ng miyembro ng Fields habang nagbubulungan sa takot kay John. Naabot ni John ang semi-overlord state sa murang edad at kanyang potensyal ay walang hangganan, at dahil muli niyang nagawang itago ang kanyang tunay na lakas, natakot sila na baka narating na ni John ang at overlord state. Ang masakla pa, ang isang napakatalino na tao ay nagtatrabaho para sa kanilang kaaway, ang mga shares, hindi na nila mapanatili ang kanilang katahimikan. Lahat, please rest assured. Kahit natalo si na Daniel, Johnny at ako, nasugatan din namin si John Walker. Siya ay nasa semi-overlord state sa pinakamainam at maaaring malayo pa sa pag-abot sa antas na iyon, kaya hindi siya maaaring nasa overlord state. Paliwanag ni Morgan. So on the way pa siya papuntang semi-overlord state. Magandang balita iyan. Gatlang M. Nakahinga naman ang maluwag ang iba. Hindi magiging hamon para sa isang martial artist sa semi-overlord state na harapin ang tatlo hanggang apat na iba pa sa peak supreme state, at kung nagawang saktan ni Morgan at ng iba pa si John, nangangahulugan lamang ito na hindi pa nakakarating si John sa semi-overlord state. At malayong marating ang overlord state. Ito ay ang tanging aliw sa loob ng serye ng mga hindi magandang pangyayari. Elder, malapit nang marating ni John ang semi-overlord state at hindi masasabi kung hanggang saan siya dadalhin ng kanyang talento. Siya ang ating kaaway at kasosyo sa negosyo ng Shears. Dapat natin siyang alisin sa lalong madaling panahon. Kung hahayaan natin siyang lumakas pa, siya ang magiging kamatayan natin. Nag-aalalang sabi ng isa sa mga miyembro. Tama iyan. Nabigo si Morgan at ang iba pa dahil minamaliit namin si John. Ngayong alam na natin ang tunay niyang lakas, mag-iingat tayong magplano ng panibagong pag-atake para maalis natin siya ng may katiyakan. Tumango naman ang ibang miyembro bilang pagsangayon. Alam ko, hindi natin hahayaang mabuhay si John. Gayon paman, maaaring inalerto namin siya pagkatapos ng pag-ataking ito at kailangan nating maghintay ng ilang sandali bago maglunsad ng isa pang pag-atake. Malamig na sabi ni Walter ang isang kabiguan ay walang kabuluhan kay Walter at hindi siya susuko sa pagpatay kay John lalo na matapos malaman ang tungkol sa kapangyarihan at potensyal ni John. Morgan, kayo ni Daniel ay lubhang nasugatan, kaya bumalik na kayo sa inyong mga silid upang magpahinga. Susundan ako ng iba pabalik sa sala para pag-usapan ito. Sabi ni Walter. Oo, kuya. Sabay na sabi ni Morgan at Daniel at nang aalis na sila, lumapit si Theodore. Dad, Uncle Daniel, ito ang circulation pills na ginawa ng St. Ion Group at talagang mabisa ang mga ito sa paggamot sa mga internal injuries, iniabot ni Theodore ang isang prasko kay Morgan. Parehong awkward na nakatingin sa flask sina Morgan at Daniel. Anim na raan at Isang oras na ang nakalipas, inaatake nila si John na may buong intensyon na patayin siya, ngunit sa huli, kailangan nila ang mga alchemical na table task na ginawa ni John upang gamutin ang kanilang mga panloob na pinsala. Ang kabalintunaan nito ay nagdulot ng kakaibang hitsura sa mukha ng lahat. Dahil alam kung gaano kabisa ang mga table task, kinuha ni Morgan ang prasko at bangulong, binili namin ito gamit ang aming pera at magagamit namin ito kahit anong gusto namin. Pagkatapos ay umalis na siya kasama si Daniel. Halika, lahat. Balik sa sala kasama ko. Johnny, you are in better shape compared to those two, so sumama ka. Marami akong tanong sa iyo, sabi ni Walter. Bumalik ang grupo sa sala at umupo sa kanika nilang upuan. Johnny, ilarawan ang laban sa sarili mong salita. Utos ni Walter. Ang pag-alam sa mga kaaway ay ang unang hakbang sa pagkatalo sa kanila, kaya nagpa siya si Walter na kailangan niyang maging mas maingat upang maiwasang mabigla sila ni John sa susunod na pagkakataon. Oo, tumayo si Johnny at ipinaliwanag ng detalyado ang laban, walang iniwan. Sinasabi mo ba na naroon din si Snowpole, ang anak ng Southern King? Higit pa riyan, sinaktan siya ni Daniel. Gulat na tanong ni Walter. Hindi ipinaliwanag ni Morgan ang lahat ng detalyado at ang iba ay hindi alam hanggang sa sandaling ito na si Snow ay hindi sinasadyang nahuli sa bagyo. Palaging may hindi binibigkas na tuntunin sa palana na ang mga martial artist ng mas lumang henerasyon ay hindi maaaring salakayin, pabayaan ang pagpatay sa mga martial artist ng nakababatang henerasyon. Sinaktan at muntik ng mapatay ni Daniel si Snow, at dahil anak siya ni Vincent, haharapin ng mga field ang hindi maisip na kahihinatnan kapag nalaman ito ni Vincent. Oo. Sinubukan ni Daniel na hampasin si John at walang intensyon na saktan si Snow. Daily New Chapters Upload only on alenins.com She was the one who darted forward to take that punch in John's place. Paliwanag ni Johnny, alam niyang hindi mahalaga kung sinadya ni Daniel na saktan si Snow dahil nasugatan si Snow bilang resulta. Nakita ba nila ang mga mukha mo? May iniwan ka bang anumang bagay na maaaring humantong sa kanila sa iyo? Tanong ni Walter. Umiling si Daniel. Hindi. Iningatan namin ang aming mga maskara sa buong oras, kaya hindi ko akalain na alam ni John o Snow kung sino kami. Mabuti. Nakahinga ng maluwag si Walter at ang iba pang miyembro ng pamilya. Ang hari sa timog ay malayo sa pagiging kasing kapangyarihan ng apat na pangunahing pamilya, at habang ang mga patlang ay hindi natatakot kay Vincent, si Vincent ay hindi isang taong mapagpatawad at hindi nila alam ang kanyang pagkakasangkot sa kanilang salungatan sa mga shears. Elder, ayon sa sinabi ni Morgan at Daniel, malamang wala pa si John sa semi-overlord state. Kung magpapadala tayo ng tatlong lalaki sa semi-overlord state pagkatapos niya, maaalis natin si John Walker. Mungkahi ng isa sa mga miyembro. Tama iyan. Bagamat malapit ng marating ni John ang semi-overlord state, malayo pa ang mararating mula sa peak supreme state. Hanggat wala pa siya, madaling talunin siya ng dalawang lalaki sa semi-overlord state. Kung magpapadala tayo ng tatlo, walang paraan na mabibigo tayong maalis A eh. Siya. Pitundaan. Sumangayo naman ang iba. Ang Fields ay walang maraming martial artists sa semi-overlord state sa kanilang pagtatapon. Mayroong lima sa kabuuan at dalawa sa kanila ang kailangang manatili sa loob ng mga ari-arian ng Fields upang protektahan ang iba, kaya ang pagpapadala ng tatlo sa kanila ay ang pinakamahusay na magagawa ng Fields. Ang katotohanan na handa silang magpadala ng tatlong martial artist sa semi-overlord state sa ilalim ng ganoong sitwasyon ay nagpakita kung gaano sila nagdamdam at natatakot kay John. M. Pinag-isipan ni Walter ang kanyang mga daliri sa kanyang balbas. Alam niya na ang pagpapadala ng tatlong martial artist sa semi-overlord state ay magagarantiya ng tagumpay, ngunit ang nakaraang kabiguan ay nagpaalerto kay John at ang mga shears ay maaaring magpadala ng kanilang mga tauhan sa semi-overlord state upang protektahan si John upang hindi ito maging dali ng inaakala ng fields. Maging Masama sa labas Masamang balita isa pang direktang ina po ng Fields ang sumugod. Ano? Anong nangyari? Napakunot nuo si Walter at walang tiyagang ang umungol. Elder, the Shears and the Southern King came with a group of skilled martial artists, paliwanag ng lalaki na may maputlang tingin sa mukha. Ano? Tumayo si Walter mula sa kanyang kinauupuan. Ang iba pang miyembro ng Fields ay tumalon din sa kanilang mga paa. Ang mga Shears at ang Southern King. Nalaman na ba nila na tayo ang umatake kay John Walker? Nagdilim ang kanilang mga ekspresyon ng mapagtanto nila na maaaring naroon ang mga shares at Vincent upang maghiganti. Hindi pwede yun. Noong tinambangan namin si John, may naiwan kami, nagmamadaling sabi ni Johnny habang umiiling. Marahil ay nahulaan nila na ginawa namin ito, ngunit walang anumang patunay na ginawa namin ito. Madilim na ungol ni Walter sa napagtanto. Ang fields at ang shares ay mga katunggali at ang pag-aalis kay John ay higit na nakinabang sa fields. Kaya, normal para sa mga shares na ipagpalagay na sila ang may kasalanan. Si Walter ay handa at naisip na kung maaalis ni Morgan si John, ang pagharap sa shares rate ay isang presyo na handa niyang bayaran. Gayon Gayunpaman, hindi lamang nabigo ang tatlo, hinayla nila ang shares at ang Southern King sa pintuan ng fields. Paano kung nandito ang shares at ang Southern King? Wala silang mapapala sa atin kung wala silang pruweba. Hindi kami mga tao na pwede lang nilang ay bully sa pagsusumit. Tingnan natin kung ano ang kaya nilang gawin. Si Walter ay nanunuya at nagwagayway ng kanyang kamay na sinanyasan si Johnny na magtago bago isama ang iba pang makapangyarihang tao sa pamilya sa labas. Sa bakuran, nakita niya sina Vincent at Benedict na may mahigit tatlumpong skilled martial artists sa likod nila at papalapit na sila matapos talunin ang ilang gwardya na nagtatrabaho para sa fields. Hindi nagtagal, ang dalawang panig ay tumayo sa harap ng isa't isa. Benedict, Vincent, ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Pumasok ka ng hindi inanyaya at nasakta ng aming mga tauhan. Ano ang ibig sabihin nito? Ito ang aming teritoryo at hindi mo magagawa ang anumang gusto mo rito. Umuul si Walter habang ang kanyang makapangyarihang presensya ay umaabot kay Benedict at Vincent.